Ngayon po kami magsalansan ng mga parinda. So kung makita mo, punong-puno yung kotse. Ito pa yung isa ko niya. Yung automatic lock. Yan. Yan po yung mga paninda namin. Inayos lang namin na ganyan. Kung mamaya, assemble ko yan mamaya. Okay? So, meron pa yan. May kakarga pa dyan. So, mamaya na lang. Mga alas 10 pa kami magsisimula. Okay. Ayun, papainit na tayo ng sasakyan. Ha? Paginaan, load na naman tayo. Ito. Simula tayo magkarga ng mga paninda natin. Dito tayo ngayon sa Indonesia Bakery and Cafe. Ang araw ay alas 10 ng umaga, Sabado. Magtitinda tayo ngayon at may galap shoutout kay Senyora Travel Vlogs at kay B-Channel 20 ng Japan, mga supporter ko mula sa YouTube channel. Ayan, nandito na tayo sa Al Barsha FURR. Park lang tayo. Diretso na tayo mo. Magtitinda ngayon. Wala akong isang maleta. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. And that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were riding to midnight. Kailangan naman pumila para bago magsimula ang bentahan. I said, girl, you
bukas yung flea market. Hanap kami ng table para sa amin. So marami kami lahat dito. Nag-assemble na kami ng mga kanya-kanyang mga paninda. Mga paninda namin. Mula sa bag. I don't know for sure, all I know, it feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Alis na ako. Oh yeah, can't explain. Ooh, you said to you wanna go out sometime. You don't have to tell me twice. Oh yeah, then came the rush of butterflies. So lahat nag-i-install ng mga kanya-kanya pa. Yan po ang mga tinda rito. Al Barsha Fun Park. Dito po. Yan. Ganyan po kabisa rito ngayon sa Dubai. Lahat may tinda. May tindahan din. Maganda siya. Mula sa sapatos, hanggang sa damit, hanggang sa equipment. Andito lahat, pati bag. Dito. May laruan din ng mga bata. Ayan o. Laruan ng bata. May CR din po sila. May mga tubig-tubig dyan. Meron din silang public water. Ayan. Okay. Meron din palang ambulance dito sa kapat. Mga police. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 야, 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Silver. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. I'm going crazy. Tennis laundry. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 tapos yung mga 할 수 damit. 없는 걸. I'm going Taray. crazy. Gold pa. 10 lang to, 10. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from last. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. What you got me thinking. What you got me thinking. What you got me thinking. Lately, I've been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place.